magluto. Ikaw nga Ayan, magluto. syempre ang lulutuin ko ay pineapple fries. Yan! Galingan mo, ha? Syempre, nag-guide ako ng sibuyas, Very good. ng garlic, tapos ng luya, kinchay, at saka, ano to, sir? Spring onion. Ayan, may apoy na. Ang unang gagawin ay mantika. Lagay ko yung Yan. garlic, ginger. Very good. Ilalagay natin yung manok. Paano nalalaman kung luto na ang chicken? Siyempre, kapag puti na siya, ilalagay ko ang hipon. May sikreto ko dyan mamaya kung bakit masasarap pa siya. Ilalagay natin ang bagoong. Bagoong. Ano yan? Oyster sauce. Ayan! After nito, ilalagay na natin ang Ding. rice. Ito na yung sikreto ko. Nilalagyan ko nito, real sarap. Ano bang meron ang Knorr Makikita mo naman, powder na powder siya, oh. Pinong-pino. At makikita mo ang Mga herbs at and saka spices. O, na diba? manunuot sa ating pineapple fried rice. Ilalagay natin yung pineapple. Spring onion. And Kinchay. kinchay. Pwede na to. Pwede na yan? Yes. Dahil espesyal ka sa Ano? akin. Lalagay na rin sa pineapple. Tapos na yan. Ganun ba? Kailangan matikman mo na yung luto ko. Espesyal yan para sa'yo. Pwede na ba? Super pasado. Yung pinakasikat mo na ginawa, yung Knorr Real Sarap. Nanuot talaga yung lasa ng powder. At lasang-lasa yung totoong herbs at spices. Kaya, huwag nilang kalimutan na gumamit ng Knorr Real Sarap. Dahil sa kusina ng Realista, real quality lang ang papasa. Katulad ng real herbs and spices na nagpapasarap sa kahit na anong luto. Dahil para sa akin, At para sa akin, mas masarap pag real. Hindi na ako makikiagaw. Ako nagluto niyan.